Ganda, grabe, wala akong masabi. Pasensya na kayo mga pamangkin ha, kung di ako nagsasalita. Wala akong masabi na nakaka-captivate ako ng lugar. Puntahan nyo to, ilagay nyo to sa lahat ng listahan nyo, bucket list nyo ng pupuntahan ng lugar. Ganda. Ayun nga, so good morning again mga pamangkin, and welcome to another weekend ride. So for today's video, ang kasama natin si Tito Joe, si Tito Lester, kaming tatlo, at kasama si Tita Jazz pala as OBR ni Tito Lester. O take off na tayo, no? Time check 8:44. So Sunday morning nga pala ngayon, no? October 29. And tomorrow ay election, barangay election. Sana ay maging payapa ang eleksyon saan mang lugar dito sa Pilipinas. At sana po sa mga boboto, vote wisely. Sana po natauhan na tayo sa mga nagdaang pang naunang eleksyon. For today's weekend ride, babalik tayo ng probinsya ng Pangasinan. Pero for this ride, hindi naman ang seaside ng Pangasinan ang ating bibisitahin. Ang ating bibisitahin naman ngayon ay ang mountain side, ang sikat na dinadayuhan ngayon para ma-experience ang lamig ng klima, ang view sa bundok. Bibisitahin natin ang Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Time check 9:27. Hero na Tarlac. Bonges. Time check 9:31 AM. Welcome to Paniki, Tarlac. Time check 9:55. Larga na ulit. So sa maps, we still have around 1 hour and 44 minutes bago yung Maliko viewpoint. Yung binabagtas pala namin na daan is ito yung service road o highway na dadaanan nyo rin kung magbabagyo kayo at hindi kayo gagamit ng expressway. Alright, happy motoring! Ang galing nun. Nalaman niya na happy kami na nagmumotor. Pero paano naman daw ang mga nagta-travel na hindi naman nakamotor? Ibig sabihin ba nun palungkot sila? Hindi naman siguro. Ganda. Kinokoberan tayo ng puno. Hindi mo nararamdaman ang init ng araw. Ganda. Welcome to Pangasinan. So Pangasinan na tayo. Time check 10:15. So hindi ko pa alam kung anong bayan to. O, sabi ni Tito Lester, Rosales na raw. Rosales, Pangasinan. Uy, dun tayo. O, pasan natin ang daan. So yung marker is yung kung saan papasok papunta ng Tiplex. Ang bango. Tubig. Rosales, Pangasinan. 43 kilometers more. Ganda ng bridge, oh. Iconic talaga to, eh. Basta nagbabiyahe ka ng papunta ng North Luzon, yung mga red bridge na ganon. In fairness, maganda yung kalsada. Natatanaw ko na yung bundok sa dulo nitong daan na to. Time check 10:46. Bayan ng Tayug, lalawigan ng Pangasinan. Whose monument is this? So to Tayug to Sangkintin.
So tatayog tayo. Init naman ang suot nito. Akong nainitan sa kanya. Around tayo guys, no? Dahan-dahan tayo dahil meron mga road constructions. Time check 10:56, San Nicolas, Pangasinan. Nakaka-excite. Ang ganda. Kitang-kita na yung bundok. Dahil motor oh sa kabila. Ganda. Time check 11:06. We're here at Maligo. Akyatan na. Tante, drive safely, arrive home alive. Wide. Sorry. Nag-wide ako amo. Grabe yung mga kurbada rito. Sarap. Kakaiba. Ang ganda. Nami-mesmerize ako. Hindi ko alam kung saan ako titigil, kung sa view o sa daan. Pero syempre dapat sa daan. Always yan. Whoosh! Basa ang sapatos. Higang-higa oh. Uy, sharp yun ah. Ganda, grabe, wala akong masabi. Pasensya na kayo mga pamangkin ha, kung di ako nagsasalita. Wala akong masabi na nakaka-captivate ako ng lugar. Napakaganda. Puntahan nyo to. Ilagay nyo to sa lahat ng listahan nyo. Listahan ng bucket list nyo ng pupuntahan na lugar. Ganda. Hindi, sa kabila naman tayo bababa eh.
lumalamig na guys. Nafe-feel ko na yung ano, cold air. Similar to Daang Kalikasan, yung pag malapit ka na sa Zambales side, sa bulubundukin ng Zambales. Lakas ng tricycle na yan ah. Lamig, lamig. Nabasa pa naman yung sapatos ko. Maligo Patrol Base. Ayun, dun tayo oh. Yan na ba yun? Woo! Sobrang lamig. Kalibong Eatery, Kapihan, Masonic District, Nueva Vizcaya. Oh, nakatawid na pala tayo ng Nueva Vizcaya. Imagine mga pamangkin, no? Ang lamig ng hangin. Tignan nyo yung sikat ng araw. Kung napapansin nyo, sobrang lakas ng sikat ng araw. Pero malamig pa rin. Mini waterfalls. Sige, diretso. Food trip, Carlo. Ako naman ngayon. Video yan eh. Sarap ng biyahe pag pag walang noni, pag walang Gino. Bilis. Saan bro? Ay, saan? Dito. Doon ako sa may container. Tapos na tayo mag-lunch sa Maligo Viewpoint. Diretso na tayo ng Kindau campsite, where we'll stay the night. Sheesh, oh mga pamangkin. Sarap. Maganda talaga sa Pilipinas. Hindi mo kailangan pumunta ng ibang bansa para makakita ng napakagandang mga views, napakababait na mga tao, napakasarap na pagkain. Ano kayang campsite ito? Dami rin tao. Agila Towing Services. Di pala siya campsite. Kindau campsite. This way. Sige. Uy, decline. Steep ah. Ang steep ng ano, pababa. Siyempre bukas yan sa paakyat, steep din. Alalay tayo sa preno. Huwag kayong magpe-preno sa harap. I love Kindau. We're here, None. We're here, Per. We're here, Carlo.
kaya ni Roy. Touchdown mga tito sa Maliko. Touchdown sa Kindau campsite. Look at the view mga tits. Sheesh. Di ba din na tumbler mo? Lakad gaming. Puta nga ang daya. Naglakad kami siya nagmotor. Mapagod. Daya ano na. Look at that view. Ganda ng view. Tito Riders. Tito Riders no exercise. Dito riders no helmet. Kamuti. Madaya. Yun yung lalakarin namin. Tapos siya minotor lang niya. O tabi mo na kayo, may motor. Tabi mo muna si Daya. Pero wala butas to. Hindi nyo alam. Hindi rin po alam eh. Yun ang problema. Pag may butas. Tara. Aberya na naman mga tits. Naplatan ako. Ganap kami ng vulcanizing. At dahil pa lang eh. Sobrang lamig dito. Wala pa man din kami mga gears. Sobrang lamig. Ako po. Kung mag long sleeve. Para pares tayong giniginaw. Tara. Sarado yung vulcanizing shop mga tits. So ganyan na lang yan hanggang sa Pangeles. Running flat ko na lang. Shoe Glue Gaming. So medyo lang tapos hanap na lang kami ng tire sealant bukas. Nagbasa lang po kami konti. Salamat po. Ilagay mo dito yung rice niyan. Good trip. Tatlo sir? Opo. Sagada vibes dito sa Maliko. Sobrang lamig. Yun, nilagyan na lang muna namin ng shoe glue. Bukas na lang namin hanapan ng solusyon. Tito Pacho in the house. Maliko. Sunset na mga tits. Bili lang kami pagkain dito sa Maliko Viewpoint. It's bonfire time. Sheesh. So for the context kanina mga tito, naglakad-lakad kami tapos pagbalik namin flat yung gulong and wala kaming dalang tire sealant. Kasi sinayang na ni Tito Gino yun eh, yung tire sealant na dinadala namin. So wala na kaming extra. Si Tito Fat Joe may nakilala siyang may nakilala siyang chicks. Pagpapalit niya na daw si May. Hindi, may nakilala siyang kakaibang sticker na sa palagay niyang galing Pampanga. So in-approach niya para manghingi ng baka manghiram. Manghingi sana siyang pera eh. Wala kaming dala. Kaso ang in-offer ng tao, pagkain na lang daw. Kasi mukha daw siyang gutom. Hindi, pinahiram kami ng panghangin para matakbo lang hanggang sa vulcanizing. Kaso dahil bundok to, malagad, minsan lang na tubeless yung mga gulong. So walang nagbebenta ng tire sealant. Pero ginawan muna namin ng paraan. Bahala na bukas. Gusto mo nang itim yun. Nagpe-prepare lang kami ng bonfire tapos kakain na kami ng dinner. Tapos matutulog na. Wala na munang inom ngayon kasi wala namang kaming mga kasamang takaw sa alak. Walang naman matawa sa akin. Look at that view. Dang! What a view. Food trip. Kain guys. Ang lamig! Hindi ko kayang dami. Well, kaya Good morning. It's now 5:36 AM dito sa Maliko. Ganda ng muno. Gising na sila Joe and si Jess. Si Tito Lester tulog pa. Sobrang lamig dito ngayon. Kahit kagabi. Tsaka napakalakas ng hangin. Naririnig niyo yung hangin. Lakas. guys. Sobrang lamig dito.
7:49 na pero yung hangin grabe pa din, lakas. Ligpitan na, tapos wrap up na. Magkano po yung entrance fee dito or yung camping? Yung rates nyo po? Bali, ano po ma'am, ang rate po namin sa tent pitching po is 150 per head, pero free pa lang yung tent pitching fee namin. And then, nag-offer din po kami ng car camping, bali 500 po per vehicle plus 150 per head. And then, may ano din po kami, day camping, bali 50 per head po yun. And unlimited time na po yun yung stay nila. And then, yung sightseeing lang po day tour is 20 pesos per head. At saka yung A-cabin po namin, ma'am, bali by bracket po kami. From 1 up to 3 heads po yung mag-stay sa isang cabin is 1.5. Tapos, 4 to 5 heads po is 2.5. Bali, located po kami sa Barangay Maliko, sa Ligolas, Pangasinan. Thank you po. Salamat Kindauska. Salamat Kindauska. Salamat Kindauska.
Buti na lang malamig, no? Hindi mo nilabas? Overshoot ako. Ate. Stop over muna dito sa isang kainan dito sa road ng Nueva Ecija. Kakatapos lang mag-lunch. Banat na ulit. Uwi na to, dire-diretso na to Pampanga. As of 1:47 PM. Ramdam na namin ang init dito sa San Jose City, Nueva Ecija. Ang layo ng weather dito kumpara sa taas. Saan tayo nanggaling? Dito rin tayo dumaan before nung nagkasiguran tayo. Pasok na Central Luzon Expressway. Expressway Gaming. Kita na to.